No, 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 no. Wait lang, malapit na. Ate, tapos ka na dyan. Wait lang. Yung talaga yung pinapupunas. Hindi lang. Sabi, maraming gagawin. Parang niyasing yung ba na tapos maligo. Sino yung sinasabi mo gusto naman sa sabi nila dito ka? Ay na, hindi ko napapansin baka biglang lumabas yung aso dali. Si Tita, nasaan? Willow! Ayun. Baka di ko mapansin. Paikot mo yung wash. Hello, good morning everyone! Mag-vlog right tayo ng ating mga dogs!
gamot sa siya. Ano ka? Makuha siya. Ha? Hindi. Liit! Ma! Liit! No. Kunin lang. Kunin lang pamungan. Hindi po ako na lang isa. Ang chuki chingi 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 tik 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 tik. Hello. Hello, I'm the good.